Sari. So, happy Sunday sa ating lahat. So, tapos na akong nagkape guys kasama si Torko. So, ngayon, hindi pa naman tayo busy. So, ang daily routine ko dito sa aking sari-sari store is mag-display, magpunas ng mga alikabok dito, at saka maglista kung ano ang kulang-kulang. Ito ang daily routine ko guys kapag sa umaga. At kapag hindi na siya busy, so ganyan yung talaga ang palaging tinatrabaho ko. So, ipapakita ko sa inyo guys kapag mag-display ako. So ito guys, itong dito is ilagay ko dito sa pinaka-front. So yung cherry ko, ilagay ko dito sa front.